Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y Ma'am, bali, collector po kami. May outstanding balance pa po kayong 5,000 po. Pero pinaward po kasi yung pangalan ninyo sa amin eh. Pinaward po sa amin yung pangalan po ninyo. Kaya nga po, nagpadala na po kami ng ilang beses sa inyo ng demand letter. Bakit po hindi kayo sumasagot? Bakit ka umiiyak? Wala kayong utang. So, paano po yan? Eh, pinaward po nila yung record ninyo sa amin. Paano po yan? Wala po kayo utang. Paano yan, ma'am? Anong gagawin natin doon? Sino pong anak ninyo? Nasa abroad po. May anak pala kayo nasa abroad mo. Bakit hindi nyo sinasabi? Para nakausap na lang namin. Sabihin niyo po, akin yung anak niyo para makausap natin. Galay! Ako, happy birthday, ma'am. Bakit naman na kayo naman ang paniningin ng utang sa birthday? Lagi po ma'am, baka dati hindi ma'am, Erlinda ang nakalagay sa listahan namin eh. Nagpadala po kami ng 3 demand letter sa inyo. Wala pong sumasagot ng isa. Ate, tawagan mo daw yung anak niyo nasa abroad at kakausapin natin. Sila po? Sir, paano po yan? May outstanding balance po si ma'am sa lending na na nag-forward sa amin ng ng record niya. Paano po yun, sir? 5,000 po. Pag hindi niya po nabayaran ngayon, sasama po namin siya sa dun sa sasakyan namin. Baka punta po kami ng ng barangay hall para magpirma po siya, sir. O sige sir, pero papipirmahin ko po si ma'am ha. Nandoon kasi yung manager namin sa sasakyan, sir ha. Okay sir, sige po. Sige sir, hintayin namin ha. Hintayin po namin yung ibibigay nyo ha. Okay, sige po sir. O ma'am. Sir, nanay, magpirma ka na lang po. Halika po. Pirma ka lang nanay. Pirma ka na lang nanay kasi sinabi na ni sir, papadala na lang daw po niya yung pambayad na lang utang. So yan, magpirma ka na lang.
So, magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po muna magkukuha na ng picture ni nanay, ha? Mamaya na lang po muna tayo, so hintayin nyo na lang po kami doon. Salamat. Nanay at saka yung mga anak at mga apo dito muna sa harapan. Observe po tayo ng social distancing, ha? Baka may naka-live sa inyo dyan, mapuntahan tayo ng barangay dito ngayon. Mga kids, alis muna kayo dyan, ha? Si nanay muna. Dito muna kayo sa gilid mga balon ko na mga gwapo. Ang lulusog naman ng mga bata ito. Mga apo mo po ngayon. Okay. Ayan. Anay, harap ka sa akin. Yung pinakamagandang smile mo naman ibigay mo. Mga anak mo muna, yung mga anak na present na nandito, pwede po pakitabihan si nanay. Ayan, sino pa po yung mga anak ni nanay? Wala pa. O yung mga apo muna. Kasi yung mga apo. Mga apo ni nanay. Sige, dyan muna kayo lahat. Dito ka sa harap namin, matatakpan ka dyan, oh. Tinakpan ka na ni Kuya. Sa harapan sa ating, hilain mo sa ating sa harapan. Only girl. Ayan. Ganda-ganda pa man din, oh. Picture, baby. Dali. Tingin ka sa akin. Oh, picture dito. Smile dito, tingin. 1, 2, 3. Oh, yung mga anak na. Asan yung mga anak ni nanay? Anak, manugang, kasama niya. Anak at manugang, kasama na po. Naku, hindi na po tayo mga bata para maghilahin pa tayo rito, ha? Oh, yung mga bisita po na gusto magpa-picture. Mga bisita po, dali na ate, para naman may remembrance si nanay. Sige na po, doon na sa harapan. Mga classmate daw po ni nanay. Asan po yung mga classmate niya? O, dito na kayo kids. Dali. Mga babies. Yan, pwede pong magtanggal ng face mask. Para makita yung mga kagandahan ninyo. Compress po ng konti. Ayan. Tingin po rito. 1, 2. Isa pa po. Ayan. Okay. Si ano po, si tatay. Asan po si tatay? Tatay, halika po. Ay, yes po tatay. Kailangan talaga kasali ka. Asan ka po? Halika na tay. Opo, hindi remembrance lang naman po ito. Sige na po. Picture po kayo ni nanay, saglit. Smile po tatay, nanay. Smile po. O, kasama si nanay. Nanay, harap ka sa akin. Hindi, harap ka dito. Harap ka dito. Salamat po. So ayan guys, pasok muna natin yung handa ni nanay para masimulan na natin ang ating program.
natin si nanay. Pahiram ako ng better request ko. Mga bisita po, lapit po tayo rito para makita ni nanay yung pagmamahal natin sa kanya habang kinakantahan natin siya. Hindi na po tayo mga bata para maghilaan pa po o magkulitan na papuntahin kayo dito sa harapan. Kakanta lang po tayo, hindi po tayo kakainin ni nanay. Ayan. Kakantahan po natin siya ha in 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung kanta naman na hindi gutom. Isa pa po ha, yung kantang hindi po gutom. Para naman po alam ko po gutom na kayo pero may raraos natin to. Ayan po, isa pa pa yung masaya at mas malakas. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ayan nanay, bago mo hipan ng kandila mo, ano po muna ang wish mo nanay? Pwede mong i-share, pwede mong sarili na lang po. Then pagkatapos po, blow mo na yung candle mo. Ito natin si nanay. So nanay Erlinda, happy birthday sa'yo. Bago ko ibigay ang mga ibang sorpresa para kay nanay, gusto ko po nang hingan ng mensahe. Ang mga anak na, unang-una, sino si Rosalinda? Sikat sa kapantasan, madam. So nga, sikat na. Happy birthday mo. Sana matagdagan pa yung taon na dumating para sa iyo. Mahal na mahal ka namin, ma. I love you. Yan. Wala bang isa ate kay mami? Isa man kay mami. Yan. Sa April, May naman. Happy birthday, ma. And more birthdays to come. And God bless. I love you, mama. Mahal na mahal ka pa namin. Thank you. So, si Ma'am Jennifer, wala ano. Yung sinend na lang po ba sa akin, sir? Yun po. Sige po. So, ito po ang message na isa para sa iyo, mami. Para sa aking pinakamaganda
kang ina. Happy 52nd birthday sa'yo. Nadagdagan na naman ang edad mo, mother, pero still pretty ka pa din. Hiling ko kay Lord na may bigyan ka pa ng maraming taon para magabayan mo pa kami. Ma, malayo man kami dyan, sana huwag mong pababayaan sarili mo. Huwag kang laging magpapagod at pag kumakain kayong rice, dapat sakto lang. Huwag dadamihan. Then yung pag-inom mo ng maintenance, huwag kakalimutan at magsumba ka lagi, okay? Para healthy ang katawan. Ma, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin at sa aming mga magkakapatid. Nagsakripisyo ako para pumunta dito sa abroad, hindi dahil para sa akin, kundi dahil para sa inyong pamilya ko. Lalong-lalo na sa iyo, Ma, kasi gusto kong iparana sa inyo ang kaginhawaan ng buhay. Kasi minsan nakikita ko na nahihirapan ka na. Pero hindi mo lang pinapahalata sa amin dahil napakabuti mong ina. Ngayon, Ma, gusto ko ako din ang magparana sa inyo ng kaginhawaan. Yung hindi kayo laging napapagod, gusto kong maranasan ninyo din ni Papa ang maging don at donya. Hehehe, sarap sa tingang pakinggan, di ba? Gagawin ko ang lahat para lang sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Lalong-lalo ka na, Ma, mag-iingat ka. Kayo lagi at huwag niyong pababayaan mga kalusugan niyo. Mag-iingat kayo lagi at pasensya na, Ma, dahil yan munang nakayanan ko. Again, happy 52nd birthday, Mama. I love you. Love, Romnick and Jennifer. So ayan, ma'am, sila ang nagpa-surprise sa inyo, ma'am. Ano po masasabi niyo po para sa kanila? Salamat po ako. Yan, thank you, ma'am. Doon kumuha ka ba ng picture? Kumukuha. Yung binigay ko ito sa'yo. Ayan, so mami, meron pa kami isang pa-surpresa para sa'yo. Gusto mo pa ba, mami? Kaya pa ba ng puso mo? Kaya. Mami, ito po, pakikilat. Hindi yan. Handaan, mami, ha, baka sumabog tayo rito. Yan, mahal. Ganun ba lang niya pa nabuki naman din? So, yun muna, mami. Ganun yung buki ni mama. Dalawang ko ni mami. Amin na yan, mami. Yung buki mo. Walang kukuha niya. Mamaya ko dito, mami, sisingilin kita. Bayan niyo. Yes, ayan, mami. Maraming salamat po. Ayan, meron ka pang itatagtag dun sa flower, flower bouquet, mami bouquet. So, ayan, mami, in behalf of surprise mo delivery ko by Miss Maylene Malabay, we wish you all the best. Happy birthday po sa inyo. Sir, parang wala kang message kanina, halika po rito. Sige na po. Siyempre. So, buksan mo muna pala yung ibang regalo mo, mami, para makita nila. Buksan mo muna yung ibang regalo mo. Yan. Hindi natin na ganun eh. Alalay pa lang niya. Hindi pang itatagdal mo. Si Bugi na. Yan, pakita mo, mami. Mukhang love na love ang violet, mami. Ano? Yan, ay, nalaglag na yung yung galing sa money cake. Yan. So, sino nagbigay nito? Si, ano din? Okay. So, ito pa, mami, meron pang isa. Buksan mo na rin yan. Nagtataon nito. No. Pangkumot mo daw yan, mami, para hindi ka ginawin. So, mami, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best, mami. Sana po, lagi pa kayong gabayan ni Lord at sana bigyan pa kayo ng malakas na pangangatawan at laging iingatan. Then, sana po lahat po ng mga pangarap ni Ma'am Jennifer at Mr. Romnick makamtan. So, ayan guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel.